rin bahala na. Si, nakaw na nga. Pati manang mga bisita. Oo nyo lang. Nga maminyo si Rupilio ang lato kang bilit. Ako mo bisita, minta din mo ko. Ilan taon pa? Ha? Inamotor ko nila. Unya na. Hato doon sa ni mainom na ito nilang Rupilio. Kining basuha, ayaw kalimutan, kang silmita din niya. Onya. Okay, hato niya ito niya. Kini, kini kang sinilita. Ay, kalimutan ha? Ano na? Sige, Orlo. Ihatay na nilang mainom. Kang Emmanuel, kang Rupilio, o kang Silimita. Salamat. Thank you. Thank you. Siguro ako yung kibabuhan ko din. Sabi mo lang ako, ha? Ka? Ako na lang, ha? Huh?